and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng isang masarap na recipe na tamang-tama ngayong Christmas season or sa New Year's Eve. Ito ay ang beef morcon. And here are the following ingredients. Ating first step, itong ating beef, medyo makapal pa siya. Ayan, medyo 1 inch. Paninipisin lang natin. Slice natin ng paslant. Make sure na hindi magto-through and through yung inyong knife. Dahan-dahan lang para hindi mabubutas yung beef. Ang ginamit kong beef dito ay beef flank. Pero kung sa palengke kayo bibili, i-request nyo lang sa nagtitinda na i-slice ito na pang morcon. Talagang kailangan lang ng tiyaga sa pag-i-slice. So, ganun din ang gagawin natin dun sa kabilang dulo. Yung beef na ginamit ko is more than 2 kilos. Ayan, natapos ko na i-slice. Yung back ng knife, itagtarin lang natin yung beef para medyo lumambot yung ating beef. Ang ating next step, yung napanipis nating beef, imamarinate natin sa 3/4 cups ng soy sauce. At gagamit ako ng lemon juice. Kung wala kayong lemon juice, pwede din calamansi juice. Haluin lang natin ito. At i-leave natin to marinate for a minimum of 1 hour. Ito na yung beef na na-marinate natin for 1 hour. Mag-a-assemble na tayo. Ilalagay natin yung hotdog, yung carrots, yung slice na celery, slice ng cheese na pahaba, yung ating taba ng pork, yung slice ng taba ng pork, at yung ating slices ng boiled egg. Yung boiled egg, hinati ko lang siya sa 4. And then, i-roll natin ito tightly. Then, i-face down natin. Gagamit lang ako ng butcher thread or yung sinulid na pangganchilyo. Then, sa dulo, itali lang natin ng simple knot. Make sure na mahigpit ang tali nyo kasi mag-shrink yung ating beef para hindi luluwag. Then, ipadaanin natin sa ilalim. At itali natin doon sa nauna nating tinalian. Padaanin nyo sa ilalim yung sinulid. Then, inaangkla ko lang dun sa daliri ko yung sinulid at papadaanin natin uli sa ilalim. So, depende sa inyo kung paano nyo gustong itali itong morcon. As long as na tight yung pagtatali nyo, bahala kayo kung paano ang gagawin yung pagtali. So, ito napakita ko lang sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking morcon.
Pagdating dun sa dulo, i-tie nyo lang ng tightly para lang mabuhol siya. Simple knot will do. Nakagawa ako ng 3 pieces ng morcon sa recipe ito. Yung natirang marinade, isa-save natin to for later. Ang ating next step dito sa ating pan, naglagay lang ako ng konting oil, i-render natin yung morcon. Papabrownin lang natin ng konti. After a few minutes, babalik na rin ko naman para yung kabilang side naman ang mag-render. After a few minutes, itong isa ready na. Na-transfer ko lang siya sa plate. Isa-set aside ko lang. Then, continue pa natin yung natira pang dalawa. Natapos ko nang ma-render yung beef. Then, using the same pan, igigasan natin yung sibuyas. Palalambutin lang natin to. Ready na yung ating onion. Ilalagay ko naman yung ating minced garlic. At i-add ko na rin yung 2 pieces ng tomatoes. At continue lang natin ang paggisa hanggang sa lumambot yung ating kamatis. I-add ko lang itong about 3 tablespoon ng butter or margarine. Usually kasi ang daddy ko, ang ginagamit niyang panggisa, margarine or butter. Itong morcon recipe na ito ay recipe to ng aking lola Fanny na namana ng aking daddy na ipinasa sa aming magkakapatid. Ngayon yung aking mga pamangkin, ito na rin ang niluluto nila. 4 generations of family tradition. Ang ating next step, ilalagay na natin yung beef na nirender natin kanina. Medyo maliit lang yung aking kawali. Ikutin ko lang, parang nagigisa natin yung ating beef. Yung soy sauce na ginamit natin pang marinate, i-add na natin. Ito na ang magiging pampaalat natin. Kasama ko na rin yung ating 2 cups ng tomato sauce. At yung ating 2 to 3 cups ng water. Hanggang sa malubog lang yung ating morcon. Tatakpan lang natin to at isi-simmer natin to for about an hour or an hour and a half hanggang sa lumambot lang yung beef. After an hour and a half, medyo malambot na yung ating beef, ilalagay ko na yung 1 can ng liver spread. Ihalo lang natin to. Tapos kung mapapansin nyo, yung mga natira kong pang filling, inad ko na lang din dun sa sauce para hindi naman siya masayang. Try ko lang siyang haluin. At ilalagay na natin yung ating half a cup ng grated cheese para creamy yung ating sauce. Titikman lang natin. Tamang-tama na yung lasa niya. Talagang reminds me of my childhood days. Once in a while, binabaliktad lang natin yung morcon para hindi masunog yung ilalim. Simmer pa natin to for another 15 minutes at this one will be ready soon. This one is ready. Pwede na natin itong i-switch off.
Eto na yung morcon na tinanggal ko na yung tali at hinay-slice ko na. Yung sauce ilalagay na natin sa ibabaw. And this one is ready for serving. And there you have it, our beef morcon. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.